Agad, sana all. 'Di pa nga ako nakaalis sa live ni Kapatid Panalo. Oh my gosh, ang pangit ng akin, oh. Thank you, Nam NC. Good evening po. Kahit naubo ako, ano ko na lang, mute ko na lang kapag kumati yung aking lalamunan. Ayan, 'di ba? Gumagalaw yung aking anino. Di pa rin ako makalis kay Kapatid Panalo, oh, yung mga alagad ko. Sana all may alagad. Wait lang. Ayan, maraming salamat po sa tutusok dyan. Tusok lang po, sapat na. Saan po ba yung cellphone mo? Pwede mo naman po itambay. Hello, Sisi Daisy Ang. Good evening, sis. Thank you sa pagdalaw. Wala kang live ngayon, inunahan kita. Wala kang live, sis Daisy. Ano yun? Kasi, ano yun, sis? Magpakita? Ayaw ko, haggard ako. Mag-LS sana ako, magkanta pero check kita eh. Nag-LS ka. Talaga ba? Ano ka na, saglit lang to sis, i-silent ko lang nga sana eh. Kasi inuubo ako. Baka mamaya, magtahol tayo. Mag-live ka na, mag-live ka na. Itambay ko yung isa doon sa'yo. Sayang, inuubo ako. Kung hindi sana, akit ako din sa live mo. Makikanta ba? Joke, hindi ako magaling kumanta. Yung Katres Moresco, yung sumunod sa akin, siya talaga yung magaling. Ako kumakanta din, pero hindi na naman kagandahan yung boses. Medyo-medyo lang. Medyo-medyo lang ba? Saan si Dos? Ayun, naglakwat siya. Pumunta doon sa bayan. Doon kila tita. Nagsawa na dito sa Kaniyugan, sa Kakahuyan. Kapatid Panalo, may love shout out. Good evening kapatid. Salamat po. Pakantahin natin. Oo nga sana sis, hayaan mo sis kapag bilo na kami. Wala pa kasi kaming gamit ng V8. Bibili pa lang. Ang gamit namin dito tuwing magkakanta kami ni Dos, yung ano lang, yung maliit na speaker, yung hindi ko alam kung anong tawag doon. Basta yung maliit lang na in-order ni Dos sa TikTok. Maganda naman, Bluetooth speaker. Medyo maganda naman yung boses. Kaya lang, kapag umaakyat sa live, parang hindi naririnig. Maganda sana kapag umaakyat sa live, B8, di ba? DC, sabi ni Kapatid Panalo, mag-love shoutout daw. Ayan, maraming salamat sis. Sis, kung magla-live ka, mag-live ka na. Kasi okay lang naman ako dito. Magpapalipas oras lang ba? Kasi sayang yung wifi. Hindi nagagamit. Tamad ako mag-upload. Natamad ako mag-edit. Hindi ko makuha hindi ko masimulan yung simula at saka huli. Nahihirapan ako. Hindi ko makuha yung tamang istorya ng video ba. Ayoko mag-ilis. Gusto ko dito sa bahay mo. Naku po, hindi naman tayo magaling magkwento. Ano po yung topic natin ngayon? Hindi ako magaling magyaw-yaw. Ano lang, basta-basta lang. Ano ginagawa mo dyan? Wala, nakaupo dito. Tapos nagtutupi ng damit. Kaya dito ko muna hinarap sa aking mahiwagang Nakikita ba? Yung flower base natin dyan. Ayan, tapos, syempre, yung pumasok, isasalang natin yung mga videos nila, 'di ba? Ganun lang 'yon. Teka lang. Ganun lang 'yon, sis, para ano ba, patas yung laban.
Laban, parang may sabong. Oh my God! Buboy, pakipatay nga yung ilaw sa kusina. Parang may sabong lang sis. Tago-tago ka dyan daw sa others ka. Ano yun? Ayaw ko magpakita. Kasi nga, naku po, pag nasa bukid tayo, pangit tayo. Hindi ko na ano sis, sa screencast, masyadong nagmamadali yung kamay ko. Hindi ko man lang nalagyan ng harang ba. Para kahit papano, umaandar din sana yung harang. Tawang-tawa ka dyan kapatid Panalo. Mamaya tatahol ako dito. Pinipigilan ko lang talaga yung kati ng lalamunan ko. Kasi ba naman, nung isang linggo, andun kami sa bayan ni Katres Maresco, ni Dos. Nasobrahan kami magkanta doon. Siyempre, sa kapasa-pasa siguro ng mga mic, no? Kahit sino na yung gumagamit ng mic. Kapag nga napupunta sa akin yung mic, naanuhan ko, pinupunasan ko ng tissue. Kaya lang, parang naano pa rin yung aking lalamunan. Di ko sure kung virus o pagkain ko ng ice cream. Kasi nga yung, dami kumakanta. Yung mga kapinsanan ko lang naman. Kami-kami lang naman. Akyatan kita. Mag-relive. Di ako marunong sis gumamit ng StreamYard. Wala akong StreamYard sis. Ano lang yung gamit ko? Go live lang talaga. Direct live. Hindi ko pa na-try. Pag-aaralan ko pa. Kulang sa kantaya ata yan. Naku po. Delikado yan, sisi. Delikado. Yun nga nagpakulo na nga ako ng malunggay kasi ayaw ko uminom ng mga gamot na galing sa butika. Yung herbal lang. Delikado yan, sisi. Delikado pala. Tawang-tawa si kapatid. Ayan, tika lang at isasalang ko kayo ni kapatid Panalo. Ayan. Para hindi masayang yung aking mga alaga dito. Sige, next time mag-StreamYard ka. Oo, sige. Pag-aralan ko muna yon. Parang nag-try na ako nun. Parang dinilit ko or uninstall ba yun? Tawag dun. Kantahan na mga kapatid. Oo nga sana, kapatid. Kaya lang wala dito yung panlaban ko. Umalis. Nagliwaliw na naman. Pumunta na naman sa bayan. Bukas umuwi yun. Kaya ako sana mag-isa dito sa bahay. Buti na lang pinuntahan ako ni hipag ko at saka ng pamangkin ko. Kasi wala nga akong kasama. Umalis sila. Sila father andun sa baba. Sa farm namin sa baba. Yung dito sa malapit sa Barangay Road. Dito kami. Ako lang mag-isa ngayon. Kasi nga umalis si Dos at saka si mother kasama niya. Buti na lang, pinuntahan ako ni hipag kong mabait. To the rescue kapag mag-isa lang ako dito sa bahay. Pero kaya ko naman mag-isa. Kasi secure naman yung bahay. Tapos ang dami kong nakahilirang samurai. Samurai talaga. Ayan. Pag ako tumatawa, napapaubo ako. Ang dami kong nakahilira ditong samurai. At saka meron pang pang malakasan. Kantahan na kapatid, sabi niya. Ayan, teka lang ha. Masyado kong nagdadaldal dito. Pupuntahan ko si Sis DC at saka si kapatid Panalo. Ayan. Maganda sana marunong pala mag-gitara si hipag ko. Buti nung pumunta kami sa Maynila, bumili ako dun sa pinsan ko, nagtitinda ng gitara. Di ba, te, marunong ka pala mag-gitara. Ikaw sana yung taga-gitara, kami yung taga-kanta ni Dos. Sayang naman, ba't hindi mo agad sinabi? Ayan, asan ako? Ito. Dito ako sa ni Sis Daisy. Wow, ang ganda naman ng Sis Daisy, oh.
Dito ako sa ano mo sis, sa flower arrangement ideas. Wow, sana all ang ganda oh. Dito, 11 days ago. Ayan. Panoorin natin itech. Diba? Ano ulam mo, Sir Panalo? Ano daw ulam mo, kapatid Panalo, sabi ni Sis Daisy. Ayan, nasa harang pa ako sis. Sa iyong flower arrangement. Sana all no, magaling mag-design. Mag-arrange ng mga flowers. Alam mo sis, tawang-tawa ako sa boses mo. Nagagandahan kaya ako sa boses mo. Kaya kapag nakikita kita nagla-live, talagang pinupuntahan ko talaga ikaw. Kasi tapos nakabulyong yung aking cellphone. Kasi nakikinig din si Dos. Sabi, sino yan te? Kung sino daw yun. Sabi ko, ano natin, kay YouTuber natin. Kasi ang ganda ng boses, ang lambing. Kahit siguro kako to nagagalit, ang lambing-lambing pa rin ang kanyang boses. Diba? Sana all na lang. Ayan, ito yung ano mo sis, oh. Nakasalang. Diba? Hindi nakikita, oh. Ay, ano yan? Saan yun? Bakit ganun? Ano yung napindot ko? Namaliin na naman yung pindot ni. Ayan. Ayan, oh. Diba? Sana all na lang. Bisin ko nga itong mga nakaharang din eh. Ayun. Kasi sabi ni Dos, ang ganda daw ng boses. Kahit siguro nagagalit na ang lambing-lambing pa rin. Mama Juliet, may love shout out. Good evening po. Salamat Mama Juliet. Magla-live sana si Sis Daisy, naunahan ko. Pwede ka naman sis mag-live. I-silent ko lang to kasi mamaya, sigurado, pati ang lalamunan ko, sigurado, tatahol ako nito. Tinatamad kasi ako mag-upload ng mga video. Kasi paulit-ulit na lang yung dito sa ano namin, sa farm. Wala na akong maisip na i-upload. Gusto ko mag gulong-gulong na lang sa damuhan ba. Sa bangin. Ayan, sino to? Si Jerry Boy Adventure. Good evening po, sir. Ayan, paano ba yung paglagay ng jacket? Bakit ayaw? Bakit ayaw mag-ano nitong cellphone ko? Wait lang po at ako change account dito sa isa. Kasi kapag dito sa gamit ko ayaw magbigay ng jacket. Bakit ganito eh? Sandali lang po, Sir Cherry. Mag-switch account po muna ako dito sa isa kong cellphone kasi kapag itong mismo naka-live, ayaw mapindot yung ayaw magbigay ng jacket. O diba? Kumakatinayo na muna ako ate. Sis LV Mix Vlog, harang. Nag-love shoutout po. Wait lang po Sir Jerry ha, kasi ako switch account. Switch account kasi naglulo ko ang aking cellphone. Ayaw ayaw mapindot ba? Color key. Ano ba itech? Ayan, pati si ating nahawaan ko na ata si ating ng ubo. Inuubo na rin. Ang aking hipag.
Ayan, meron na po kayong jacket, Sir Jerry Boy Adventures. Nag-love shout out, Nam. Si Nam pala yung nauna kanina, no? Huwag kang mag-alala, Nam. May mga naka-reserve ako dito. Ano, alagad. Isa lang kita. Kaya lang, itong isa, inano ko muna, switch account ko muna yung aking ano kasi ayaw magbigay ng jacket itong naka-live kong cellphone. Ayan, nagbaba ng link si Sis LV Mix Vlog. Sir Edmar TV Adventure, may love shout out po. Salamat. Alagad, wow sa. Alagad. Alagad. Grabe yung kanta kanina ni Nam NC. Panay yung punas ng kamay ko kasi nagpumapalakpak ako eh. Kasi nga, di ba naglalaba ako kanina. Sabi ko, kumanta ka lang dyan. Dami ko sanang request. Naririnig pala yung ano ko dito. Puntahan ko muna itong ano, binabang link ni Sis LV. Si ano pala to? Si Ma'am Tres and Ma'am? Ma'am Tres, si Ate Tres and Ma'am pala to, si LV. Yung ano ko to sa ano, friend ko din sa FB. Nagre-reels din. Sana all sumasahod dito na si Ate Tres. Ayan. Tawang-tawa ka dyan, Nam. Daming saging ni si Tres. Hindi naman masyado marami, sis. Konti lang. Tama lang. Tingnan lang po. Sino ba yung mga nagre-reels dyan sa FB? At i-follow ko kayo. I-follow ko kayo. Ayan. Daming alaga daw. Naubusan ng request si Mama Juliet. Haha. Ang gaganda nga ng mga request kanina ni Mama Juliet. Edmar TV, shouty, sabi ni Sis Daisy, hindi nga ako pinaakyat. Oo nga eh, gusto siya lang kumanta. Ate Tres, thank you po sa pagbisita. Tika lang po, ano ko yung ano mo. Hindi ko talaga Hindi ako marunong mag-pin talaga. Kapag walang extrang sulat, kapag link lang, hindi ko na pipin. Bakit ganun? Tanim ng saging ba? Oo sis, marami talaga. Oo, dito sa farm namin. Maraming saging at saka lahat ng klaseng root craft. Meron kami. Pakunti-kunti lang yung tanim. Tapos, marami talaga kami, niyog. Marami kami niyugan sis. Kaya, kaliwat kanan yung pagkupra namin. Kanina nga, galing doon sa baba sila mother at saka si Dos kasi tutulong daw sila doon kay father mag-uling. Oo, gusto siya lang, sabi ni Sis Daisy kay Nam. Kunti na lang ba pulang araw? wala na masyado dito, Nam. Wala na kasi nga natakot din, 'di ba? Nung si Duterte yung naging president. Wala na ngayon. Wala na ako na babalitaan kasi ngayon, dati nung mga maliliit pa kami, tapos yung bahay namin andun pa sa dulo ng walang hanggan. Sa dulo ng walang hanggan. Sa kasulok-sulukan ba? Marami. Lalo na nung high school ako, meron ngang gusto may mag-asawa sa akin noon. Talagang takot na takot ako. Kasi ayaw ko. Ang dami nun, te. Pero ang gwawapo nila. Mga excuse me. Naubo ako. Ang gagwapo nila, galing silang Maynila. Yung mga, yung mga, anong tawag doon? Ano ba yung tawag doon, te? Yung mga nagpasaway ba sa magulang? Ano ba yung tawag? Rebuilding. Nag-rebuilding nga. Rebuilding, kaya tinawag silang rebuilding. Sa ligaw kasi dati, dami sabi ni father ko. Bakit? Tagaligaw ka ba, Nam?
Oo, marami diyan kahit ngayon. Kahit ngayon na laging nababalita sa ano, sa radyo pa. Ate Tres, hindi ko mapin talaga yung pinasa mong ano, binaba mong link. Ayaw may pin. Nakikita niyo pa ba diyan, guys, yung binaba na link ni Ate Tres? Tres and Mom, katukayo ko 'yan. At saka ka-friend ko sa FB. Pakidikitan niyo po. Ay, wala na ata, nandun sa taas. Natabunan na. Bakit hindi ka pa nagjowa, Sisi? Ayaw ko, Sisi, kasi nung mga panahon na bata-bata pa ako, yung goal ko talaga nun. Ang goal ko talaga nun, magkaroon agad ng trabaho. Hindi ko ginol yung magtapos ng college. Kasi nga, yung bahay namin dati talaga, napakalayo sa Kabihasnan, as in. Kaya, tapos sakitin ako noon. Sakitin ako kasi nga, di ba, layo-layo ng mga nilalakad namin. Tapos ang liit ko hanggang ngayon, ang liit pa rin, ang liit na babae. Ang liit na babae talaga. Tapos yun, inano ko lang talaga yung makapagtapos ako ng high school at saka 1 year sa ano lang din, TESDA. Tapos yun, nag-Maynila ako. Na busy, nakulong sa pabrika, sa mga industry. Sir Bert, nag-love shoutout po. Hindi ko makita si Sir Bert. Talagang, hindi ko na talaga ma-recover yung na-hide ko si Sir Bert. Paano yun? Trinay ko naman yung sinasabi ni Sis Jan Emily na sa community daw. Doon ko tignan. Hindi ko naman nakita. Kaya, hindi ko si Sir Bert nakikita kahit lagi siyang nakasupport sa akin. Kapag yung main yung gamit niya. Si Sir Bert, binata pa yun. Oh, ano? Akala ko, andito Sir Bert. Kayo talaga, ha? Pinagluloko niyo ako. Si Sir Bert, binata pa yun. Ako. Huwag kayong ganyan. Alien yan sa Sir Bert. Nasa universe yan. Nasa planetang Mars. Yes, si father ko, taga-Ligaw Albay. Kaya hindi kami nakapunta ng Ligaw kasi pulang araw. Talaga? Medyo nakakatakot talaga dyan, Nam, kasi parang napakabundok talaga yan eh. Napapaligiran talaga ng kabundukan din yung Ligaw. Oo. Kaya maliligaw ka. Kaya talaga kapag umuwi ka dyan, talagang maliligaw ka, sabi ni Hipag ko, 'di ba? 'Di ba? Malayo si ate pero nakikisabay. Tatawa ako tituloy. Pinipigilan ko lang talaga yung tawa ko. Huwag kang mag-asawa ng pulang araw. Hindi. Hindi talaga, oy. Sir Edmar, ano yon? Dito lang, ano to? Ano yun? Atob lang. Ano yun, Sir Edmar? Here lang. Opo. Maraming salamat, Sir Edmar. Ang sarap ng mukbang kanina ni Sir Edmar eh. Sarap ng, ano ba? Akala ko tuloy si Sir Mukbang yun. Si Sir Edmar pala. Akala ko goal mo magpayaman pa, Sisi. Hindi, Sisi. Hindi, Sisi. Kasi nga, di ba? Noong mga panahon kasi, magsimula tayo sa umpisa. Yung mga panahon kasi, ano ba? Anong nangyari sa ano ko? Tapos na ba? Tapos na, sis. Tapos na sa'yo. Ayan. Sino na ba yung isusunod ko dito? Kasi 'di ba nung mga maliliit pa nga kami, ano lang, wala pa kaming sariling lupa. Tapos meron lang taong nagpatira sa amin sa isang lupa. Tapos yung ginawa ni father ko, sinakan niya yun, lahat. Yung 6 hectare, sinakan niya. Tinaniman namin ng mais. Maliliit pa kami. Kaya nung mga elementary kami, talagang sumasabak kami sa trabaho talaga sa bukid. Tapos, yun, hinataw talaga ni father ng hinataw yung pagsasaka ng maisan. Hanggang high school kami noon. 'Di ba? Ang tagal, no? Mula elementary hanggang high school sa pagsasaka kami. Pero, nung third year na ako, yun, meron na kami nabiling sariling lupa. Nung third year high school ako. Meron na kaming sariling lupa noon. Tapos, kaya lang,
'Di ba uso pa noon yung pulang araw nga, eh, sabi ni Nam, kasi nung mga panahon na yun, marami pa talaga. Ngayon ngayon na lang nawala dito sa amin. Yun, yung parang inano, sinasakop ng ibang tao kaya kasama yung pulang araw. Kaya ibininta na naman namin yun. Tapos buti na lang nakakuha kami ulit ng medyo malapit sa kalsada. Yun, nung mga nagtatrabaho kami ng mga kapatid ko din sa pabrika, inipon-ipon din namin yung mga sahod-sahod namin noon. Tapos yun, pinapadala namin kila mother at saka father, yun, naiipon naman, nakabili ulit ng another properties, lupa. Mga 6 hectare din. Yun, kaya medyo lumawak-lawak din naman yung aming. Pero hindi po kami mayaman ha, magsasaka lang talaga kami. Meron lang talaga kaming sariling lupa na sinasaka. Ngayon, hindi na kami yung panay yung yung panay saka. Ano na lang, nagbabayad na lang ng tao. At saka meron kami sariling palayan, tapos yun nga, more niyog. Tapos meron pa kami mga kamag-anak na kami yung pinagkakatiwalaan na mag-alaga ng mga niyog. Kaya yung mga babae, kaming 3 Marias. Kaya lang yung isa nakalibre na, nag-asawa na kasi. Ako talaga yung laging napapalaban. Napapalaban sa pagtulong sa kupra. Sa pagkupra ba? Kasi kunti lang naman yung lalaki namin, 2 lang naman eh. 5 lang kasi kami magkakapatid, 3 babae, tsaka 2 lalaki. Baka afam na ka na. Oo, sisi, yun nga eh. Kasi si Dos, yung kapatid ko, sana swertihin talaga. May afam na siya talaga. Taga, Spain. Espanyol. Kaya sana pag bumalik, sabi, babalik na yung taon, baka sa December, magpapakasal na sila. Pero mabait naman talaga siya. Pumunta na dito nung December. Maraming rebelde. Maraming rebelde. Baka kidnap ka dyan. Kidnapin ka, Nam. Nam. Natawa ako kay Sis Daisy. Sabay umubo ako eh. Nam, baka daw kidnapin ka, Nam. Kaya wag ka na uuwi ng ligaw. Sir Jerry Boy, maraming salamat po. Yan, na love story na tayo. Ano ba? Maraming. Ayan, hindi ko nababasa yung mga nauna nyo dyan na yaw-yaw. Masyado akong na-focus sa kadaldalan. Oo, sana na. Sana nga. Ay, pero okay lang naman sa akin. Wala. Wala. Or okay lang naman sa akin. Single forever. Wow, congrats. Congrats kay Dos. Si Dos sis. Oo, mabait talaga. Si Afam ni Dos. Sana all na lang. Hinahanapan nga ako noon, Nam. Kaya lang, yung niririto niya sa akin, mahiyain. Mahiyain kasi nga, 'di ba, yung mga Espanyol, kadalasan hindi marunong mag-English. Ano lang talaga, hindi sila marunong mag-English nga. Yung ano lang nila, salita lang nila. Tapos, yung para magkaintindihan sila ni Dos, yung gamit nila ay translator. Yun yung gamit. Tapos, yung niririto niya sa akin, ayaw, medyo hindi naman yung sa ayaw. Panay lang yung tawa. Kasi nga pinapakita ko sa video kapag nakikita tumatawag yung afam ni Dos. Pinapakita yun ka-friend niya na niririto sa akin. Panay lang yung smile. Tapos nahiya daw yung sabi doon. Nahiya daw siya sa akin. Kasi nga daw hindi daw siya marunong magsalita ng ano,
Hindi daw siya marunong magsalita ng wika natin. Yun ang sabi niya. Sabi ko, wag ipilit. Dahil okay lang naman ako. 'Di ba? Basta tayo ay nabubuhay, okay lang yun. Mama Juliet, hello. Huwag ka single sisi. Uy, wala kang companion pagtanda mo. Minsan naisip ko din yan sis. Kasi siguro, di ba, pag ganitong parang malakas ka pa, meron ka mga kasama sa bahay, parang okay lang, di ba? Yung nag-enjoy ka lang sa labas, yung solo ka lang na, ano. Pero kapag ganun na parang naisip mo na, how come kapag tumanda na ako, ay sino ba talaga yung magiging kasama, sino yung alaga? Parang, medyo naisip ko din. Bahala na si God, kung bigyan niya di, why not? Si Mama Juliet, may AFAM din yan. Ay, sana all, Mama Juliet. Meron ka ba, Mama Juliet, ka LDR? Tinanong ko si Mama Juliet nung kumanta ko ng LDR. Sabi niya, wala daw. Tawang-tawa. Hello po, Lola ni Mukbang. Nag-love shoutout po. Good evening. Salamat po sa pagbisita. Po, ala, ang dami na pumasok kanina. Sino ba yun? Hindi ko pa naisasalang. Oh my gosh! Mag-iwan lang po kayo dyan sa, sa iba kong video. Yung mga pumasok para po maisalang ko kayo. Tapos, i-post ko na lang sa community. Sino ba yung kaninang mga pumuntang bago? Si Ma'am Interest in Mama Lord. Hindi ko na pin yung kay Ate Tres. Hindi ko na naipin yung niya, binaba niyang link. Bakit kasi ayaw kasi itong ko, cellphone magano? Pag pinindot ko kasi sis yung yung link na binababa, napi-play. Ayaw maipin. No more na, Mama Juliet. No more? No more na pala. Lola ni Mukbang, shouty, sabi ni Sis Daisy. Sis Daisy, wala kang FB, hindi ka nagre-reel sis. Nag-focus na ako sa YT. Ako nga, kahit may internet kami sis, tinatamad ako yung meron din naman akong pinupuntahan dating app. Dating site. Kaya lang, maganda sa una, maganda yung pakikipagpalitan ng mga chika. Ang ganda, may isang halos 3 buwan. Ang ganda-ganda ng mga niya, chat niya sa akin na parang ang ganda talaga ng mga chat niya. Tapos, ngayon, parang nahuhuli ko, parang scammer. Ay, blinak ko nga. Walang sabi-sabi. Kapag parang naamoy kong parang iba, parang hindi totoo, agad-agad binablock ko. Ayaw ko ng ganon. Nagsasayang lang ako nanunusblid lang ako. Tapos, yun pala, hindi naman talaga pala totoo. Kalorky, ang hirap makahanap talaga ng totoo sa mga dating site. Pero naman, yung iba, yung AFAM ni Dos, doon niya yun nakita sa sa dating site, sa dating app. Meron ako FBCC, pang family lang. Hindi ka nagre-real sis. So, kasi minsan kapag nagre-reels at saka nagwa-YT, nahahati. Hindi makapokus. Ayan, nakakatinayo na lamunan ko. Kapatid, maraming salamat po. Add kita. Yung pangalan ko sis ni Chai Mishi. Sa FB. 6.4 followers ata ako. At saka may na ako sis doon, in stream ads. Kaya lang, natamad ako mag-upload nga. Yung mga maiksi lang, reels lang, 5 seconds, yun lang.
Haha, malaki pero hindi yun matigas. Ano ba? Ano yan, Mama Juliet? Ayaw ko magbasa niyan. Ate, basahan mo to, ate, oh. Teka lang. Naupo talaga ako. My God, si Mama Juliet kasi. Sabi ko, ipabasa ko sa hipag ko. Ito yung sinabi ni Mama Juliet. O, ate, basahin mo. Uy, Boboy! Si Boboy natingin. Huwag ka dyan. Mga usaping pang matanda lang to. Ha? Yung mata. List dyan. Nakikibasa din yung aking pamangkin na. Aasawa to ng maaga. Lalaki. Yung dalawa lang yung pamangkin kong lalaki. Dalawa lang yung nagtataglay ng apelyido ni Father De La Cruz. Ha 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 ha. Si Mama Juliet naman, oy. Tawang-tawa si Mama Juliet. Bahala kayo dyan. Basta ako wala akong alam sa ganyan. Si Nam, oh. Laki ng tawa ni Nam. Ha ha ha, Mama Juliet. Sabi daw ng kaibigan niya, yun si Mama Juliet, nang palusot pa. Yun tuloy yun. Tawang-tawa si Sis Daisy. Ewan ko sa inyo dyan. Sis, magano ka na nga. Mag-live ka na. Mag-live ka na, Sis Daisy. Doon mo i-continue yung pintuhan ba? Kagabi di rin ako makasabay sa kwentuhan nyo kagabi. About sa ano yun, sa Bear House. Kapay lang talaga yung iniinom ko dito sa bahay. Walang mga ganyan-ganyan. Ala, asan ako? Para daw. Oh my gosh. Ganon? Sige, bahala ko dyan magkwentuhan, hindi ako magbabasa. Ayan, sino na kasi yung mga nandito kanina? Ayan tuloy, merong mga hindi ako na hala ka dyan, si kapatid Panalo dyan na. Sige, kayo na bahala dyan. Sino kasi yung yung kanina ba na pumasok na hindi ko napuntahan, hindi ko natandaan yung mga pangalan. Si Sir Jerry, at saka sino pa yun? Bahala ka dyan, kapatid. Si Nam, dito ba to? Si Nam, di ba? Totoo. Hala kayo dyan. Pagkatapos ko, sis, mag 1 hour lang ako, sis, sis Daisy. Tapos, ikaw naman yung mag-live, no? Para doon may tuloy yung mga kwentuhan ninyo dyan. Kasi hindi ako makarelate sa ganyan eh. Alam nyo naman, si Tres. Dalagang Pilipina si Tres. Kaya hindi makapagjuwa. Ano ba yan? Sino ba yung mga pumunta dito kanina? Hindi ko na napunanuhan tuloy. Nano na tayo sa mga chikahan. Yung kanina mga bagong pumunta, kasi itong kayo, kilala ko na kayo, yung iba, hindi ko pa kilala. Gusto ko sanang mabalikan. Kaya lang, malis na ata sila. Ayan. Si Ma'am Tres and Mom, hindi ko talaga napin yung ano niya. Yung link niya. Guboy pa yung tubig. Wala akong alam dyan, kapatid ha. Sabi ni, wala akong alam dyan, kapatid na Juliet. Sabi ni kapatid Panalo, ayos ang usapan nyo dito, saging. Akala ko, sir, kapatid Panalo, yung saging dito sa farm namin, iba naman pala yung usapan nila dyan, sa taas. Kaya hindi na ako nagbabasa, bahala na kayo dyan magbasa. Bahala kayo dyan ha. Hanapin ko yung pumunta dito kanina. Good evening po, Sis John Emily's channel. Salamat po, sis, sa pagsilip. Ayan, hindi po ako ano ba yun? Nabulol na naman ako.
Hindi ako makapagsabayan ba sa usapan niyo diyan sa taas? Diyan sa baba. Nalilito na talaga ako ay. Nasasamid si Tres. Ha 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 ha. Oo nga nami. Hindi ko na alam kung alin ba yung unahin kong babasahin dyan. Bahala na kayo dyan. Basta sabi ko kay Sis Daisy, after ko mag-live, siya naman kasi doon ipagpatuloy yung mga usapin. Oo, inosente pa ako Sis Daisy. No boyfriend since birth. 'Di ba? Dito lang yan nakatira sa Kakahuyan, sa Kanyugan. Bahala kayo dyan. Pinipigilan ko lang talaga yung ubo ko kasi ang katil ng lalamunan ko. Yan na, namamaos na nga. Hoy, mas mabuti, alam mo nyo. Ayan, sabi ni Mama Juliet. O sige, si Mama Juliet ba yung ano dito, mas nakakatanda? Sige nga, Mama Juliet, pagpayuhan nyo ako yung mga pwede kong tandaan bago pumasok sa mga ganyang bagay. Sige nga, Mama Juliet. Pagpayuhan nyo ako, Mama Juliet, dali. Mama Juliet, nagre-replay ako na mga premiere nyo. Nila Sis Ina, natulog ako sa live ni Panalo. Pagising ko, tapos na, andun pa din ako. Yun. Sabi ni Sis Jan Emily's channel. Sanayin mo na lang sarili mo sa usapang sa... Okay, kapatid Panalo. May nakikinig dito mga bata. Boy, matulog ka na, boy. Bad ka, Kuya Panalo. Yun nga eh, Sis Daisy. Bad si kapatid. Marami kaming tanim dito, iba't ibang klaseng saging. Kapatid Panalo, may senyorita, lakatan yung tawag nila. Yung mabangote, ano yun? Bunguran, latundan, saba, yun. Chinese latundan, yun. Yun yung mga tanim na saging ni Tres Maria's Farm. Hindi saging na sinasabi mo dyan, kapatid Panalo. Bad ka. Bad ka dyan, kapatid Panalo. Kagabi daw, beer house. Ngayon, saging. Ha ha. Yun nga eh. Ano ba yan? Bakit ba napunta sa ganon? Kalimutan ko na pa naman yung mga chika ko kanina. Ba't napunta sa ganong usapin? Ano yun, boy? Salita lang yan, hindi mo naman yan nakikita. Oo nga eh, babasahin lang, yun na. Ha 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 ha. Sisi, wag mo isuko ang bandera. Bandera ng ano, Pilipinas. Baka sakupin ng Chinese, ganon. Lagi ako may dalang samurai, Sisi, kaya hindi yan. Lagi akong may sukbit ba sa tagiliran, samurai. Gabi na kasi, Tres. Gabi na kasi, kapatid na Tres Marias. Ganyan ang kwentuhan. Mama Juliet, di ba? Bahala kayo dyan. Mamaya na nga lang ako sa inyo screenshot ko na lang to. Kasi yung aking mga alagad, nagluloko. Nakikipagsabayan sa mga pinto nyo. Screenshot ko to, tapos mamaya isasalang ko kayo isa-isa ha. Mag-comment na lang ako. Yung mga nauna kanina, wala na yon ata. Hindi ko na naano si Sir Jerry ba yun? Sino yun? Tapos si Sir Edmar Adventure kanina. Malapit na ako, Sisi. Ano na lang, ilang minutes na lang. Mga ano pa, 20 minutes pa.
Pagkatapos ko, ikaw naman sis Daisy, yung mag-ano. Oo nga eh. Tanim na saging, napunta sa ibang saging. Ano ba yan? 27. Ano? 27. Oo naman, Mama Juliet. At wala. Matigas ang saging kapag hilaw. Ay. At ano mga kain? Dami kong tawa. Ako nga eh. Isang sako yung tawa ko dito. Kalurky. Si Buboy pa man din, yung pamangkin ko, napunta dito. Binabasa yung mga sinasabi niyo dyan. Sabi ko, hoy, matulog ka na. Ang pasaway. Ang pamagat pala dapat ng live ko ngayon, ang saging. Bow. Naku, Mama Juliet. Sino si MP sis? Hindi ko yan kilala ata. Dati kasi yung pinupuntahan ko lang talaga, yung talagang kilala ko lang talaga si Sis Ina at saka si Kapatid Panalo. Tapos yan, si Sinam. Nakikita ko kayo dati pero wala lang. wala lang. Wala lang talaga no. Pero nung panay na yung ano, attend ko sa live nila Sis Ina at saka Kapatid, yun. Na ano na ako, na kumbaga nahuhugot na ako, nahatak nyo na ako. Ikaw na disyang. Sino yun na disyang? Main channel mo po ito, Lola ni Mukbang. Si Mukbang ito. Ito yung, yun ata. Si Mukbang probinsyano po ba ito? Si Lola ni Mukbang. Maraming maraming idea yan si Stress sa farm. Basahin mo daw kapatid para may idea. Ano ba yon? Ayaw mo magbasa. Marami akong idea magtanim. Magtanim ng saging, kamuting kahoy, mani, ano pa, kahit ano. Si Lola ni Mukbang, si MP Mukbang probinsyano. Oo. Mag-stream yard ako. Aakyat si Nam kapag nag-stream yard ka sis. Ako hindi wala akong panlaban. Wala akong panlaban sa chikahan nyo. Tagabasa lang ako. Diba? Kunting chika-chikahan lang. Naka 48 minutes na ako. Ang bilis. Ano na lang? 21 minutes na lang. Para makapag-live si Sis Daisy. Sinam, baka mabitin. Baka mabitin daw si ano si Nam NC. Oo nga nagsulo si Nam, hindi nagpaakyat. Panay yung sabi ni Sis Daisy ng hagdan daw, hagdan kasi aakyat siya. Biningihan lang ni Nam. Na ano si Nam, nawili si Nam sa mga request ni Mama Juliet.
kanina. Asan ka na? Buboy, may papaya ba dun sa ano, loob ng ano, kunin mo. Kainin nyo na yun. Ayan. Ilabas mo, Buboy. Ay. Hello, Miguel Love, shout out. Sis Ina, transgender, 83. Galing kay Sir C.D. Devero. Hindi ko yun alam, sis. Kasi nang lalamunan ko talaga, oy. Ang ano kasi ng panahon, mainit yung panahon, tapos biglang umulan kahapon at saka ngayon. Kaya ayan, nagkaubo-ubo na. Ano yun? Oh no. Oo no. Oo no. Mas masarap kung may kasama ka sa taas. Hirap tuloy sinam nagsulo. Oo nga eh. Kung hindi sana ako naglalaba at saka walang ubo, akit sana ako kay Nam kanina. Kaya lang, parang hindi naka-stream yard si Nam kanina. Parang sinadya niya talagang magsulo. Tapos papaakyatin ko sana si Dos. Kaya lang, nagre-ready na naman si Dos kasi may pupuntahan nga. Lalakwat siya na naman. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng naandyan. Sa mga patusok po, maraming salamat. Ayan, pagkatapos ko po, lipat tayo kanino tayo lilipat? Kay Sis Daisy ba? Sis Daisy, mag-ano ka ba ngayon? Magla-live. Pati talaga lalamunan ko. Kasi aakyat daw si Nam kapag gumamit ka ng StreamYard, Sis Daisy. Kakanta daw si Nam ng Still Loving You. Hindi pwede umakyat kasi naka-screen. Oo nga pala no. Oo nga pala kapatid. Excuse me po. Naka-ano nga pala si Nam kanina. Screencast. Kaya pala kahit sumigaw-sigaw tayo ng hagdan, hindi tayo mabibigyan. Maya na sisi. Mamaya na daw. Ang bilis lang, 'di ba? Ang bilis lang pala ng 1 hour kapag nagchichika-chika. Kaysa sa silent, parang ang tagal. Pero pag ganitong, lalo na yung ang mga kwentuhan nyo dyan, nakakagising ng katawang lupa ni Nam. Yan, mabilis yung oras. Sisi, transgender. Nabasa mo sis yung mga chikahan nila kanina. Wala ka kanina eh. Hindi ako hindi ko binasa yung mga sinasabi nila dyan lahat. Pinag-usapan yung mga tanim na saging dito sa farm namin. Napunta sa iba. Napunta sa ibang farm. Salamat sis sa pagtambay. Ano lang tayo, 1 hour lang tayo. Naglalaba ka pa hanggang ngayon? Tagal. Ako kanina, nagsimula ako alas 2, natapos ako alas 4 din. Yung mga ginamit ko pa yun nung isang araw. Kanina nga eh.
ah, doon sa live ni Nam, kapag magta-type ako, pinupunasan ko yung kamay ko ng dry na tela. Kasi nga, magta-type ako, yayaw-yaw ako sa baba. Kaya ang tagal kong natapos. Ibang farm na malambot at matigas ang napuntahan. Grabe ka. Kapatid Panalo. Sino ba yung nagsimula nun? Sino ba yung salarin nun? Si Mama Juliet ata eh. Parang si Mama Juliet yung nagsimula nun. Nagsimula lang sa LDR. LDR, Mama Juliet, no? Si Mama Juliet yung nagsimula nun. Ayan, konti na lang po. Konti na lang, ilang minutes na lang po. Mag-i-end live na tayo. Gusto ko isa-isang oras lang para hindi boring. Ha ha ha, sabi ni Mama Juliet. Oo, si kapatid na Juliet ang salarin. Oo nga eh. Si Mama Juliet. Sinundan, sino yung sumunod? Sinundan nino ba? Sinang ba yung sumunod kay Mama Juliet? Gumatong eh. Ginatungan ni Nam. Ni Nam ba o si Sis Daisy? Color key. Color key kayo dyan. Nagising tuloy si kapatid. Imbis na nagpapahinga na siguro. Agoy, ang kate. Naghahanap ako ng pwede kong replay. Si Disyang. Anong Disyang? Si Disyang, nawa. Si Disyang, ano yon kapatid? Sinong kapatid? Ay, sinong Disyang kapatid? Si Disyang Kono. Sino yon? Ha ha ha, lumabas na. Kapatid na Tres Marias. Alam mo ba ang ano yon? Sana yan. Ewan ko, di ko alam yan, kapatid. At kung ano man yon, wag mo nang ipalam sa akin. Kung hindi maganda. Kalorky ka. Ayun tuloy, kumakating lalamunan ko. Ha ha ha, kapatid Panalo. Ayan si Sis Daisy, oh. Ano yun daw, Sis Daisy? Ah, ha ha ha. Si Mama Juliet lang yung nakakalam niyan. Diba, Mama Juliet? Tawa ng tawa si Mama Juliet. Ano kaya yun? Miss lang ni Mama Juliet Yorn. Ha ha ha, sabi ni Sis Emily. Ayan si Sis Emily. Ano kaya yun, no, sis? Sabi ko kung ano man yun, wag nang ipalam sa akin ni kapatid Panalo.
Ha, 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 hindi ah. Ayan, dumidipinsa si Mama Juliet. Hindi daw. Ah, ano yun? Hindi ah. Paktay tayo dyan. Paktay tayo dyan. Andito ako kapatid sa bahay mo, kapatid oh. Yan, sa kulitan bago kumain daw. Tusukin natin. Yan. Dan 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 darararan. Ayan, nakaisang oras na po ako. Paabutin muna natin, palagpasin muna natin na ano, mga 10 minutes pa. Tapos, mag-ready ka na dyan, sis Daisy. Kasi dyan kami sa iyo lilipat. Di ba magpapahula ka, sis Daisy? Hindi natuloy nung kagabi ba yun? Ang hirap naman nung pinahulaan mong ano yun. Totoo ba, Mama Juliet, na mas, ano yan? Ano daw yun, kapatid? Ayan, maraming salamat po sa Nay na andyan. Nay na mata, na nakikita ko. Nay na ulo. Maraming salamat po sa inyong suporta. Mga sisi, mga kapatid, thank you so much po. Ano yun? Pag gabi tulog na ang lahat. Ano daw yun? Salamat kapatid ng Tres Marias. Maraming salamat din po kapatid Panalo. Paano yun ko po? Lagpasin ko po muna na mga 10 minutes pa. Ayan, 8 minutes na lang. Ayan, tawang-tawa si Sis Daisy. Ano daw yun? Ano yun, Sis Daisy? Kasi, ano kasi yung mga pinagsasabi nila dyan? Meron sila dyan mga pinagsasabi. Tumawa si Disyang. Yung tinatawag na Disyang, si Sis Daisy ata. Yan. Yan ba yung palayaw mo, Sis Daisy? Disyang. Yan. Tawang-tawa si Sis Daisy sa mga pinagsasabi ni kapatid Panalo. It's beautiful every day. It's ano daw yon? Mama Juliet, ano daw yon? Ala ka dyan, kapatid Panalo. Bye, bata. Ayan. Thank you so much po sa lahat ng naka-stay pa dyan. Sa pagsama po sa aking live. Maraming salamat po. Mamaya, habang andun tayo kay Sis Daisy, isasalang ko po yung mga andito kanina. In-screenshot ko naman. Na i-play ko na si Sis Daisy, si kapatid, ayan, si Mama Juliet. At
Tsaka si Sis John Emily's channel. Yung kaninang pumunta, di ko na nakita kung sino yun. Nakalimutan ko yung apelyido ni Sir Jerry. Jerry ano ba yun? Adventure ba yun? Oo, Mama Juliet. Isa lang kita. Sunod kita kay Kapatid Panalo. Hindi na ako magbakas, Mama Juliet, kasi gamit to ng ng kapatid ko na niya, niram ko yung alagad niya. Tusukin ko lang, Mama Juliet, na. Ayan, hanapin ko muna. Juliet. Jadap ba yun, Mama Juliet? Jadap, mangubat. Ayan. Ay, ano yun? Ala, may aswang. Ayan, Mama Juliet. O, subscribe kita dito. Dikitan kita. Ayan. Ayan, Mama Juliet. Oh, ayan. Dikitan kita dito. Ayan. Subscribe na kita, Mama Juliet. Ay, may upcoming ka pala, Mama Juliet. Oy. Tusukin ko ito, Mama Juliet, na ano mo. Laro tayo, guys. Nasa level. Nabubulol talaga ako. Sakit talaga ng lamunan ko. Ayan, tusok 40 na po, Mama Juliet. Sa iyong laro dyan. Ayan. Maghanap tayo ng pwede natin panoorin. Ayan. Yung kanina, ulitin ko to kanina na napanood ko na to kanina sa nasa live mo ako kanina. Ano ba yan? Ang lakas ng volume. Ang taas ng volume naman, oy. Ayan po, Mama Juliet, ayan. Tcharan! Tusukin natin. Ayun. Yun. Ginoo ko. Nalaglag yung tablet. Nabitawan ko yung tablet. Diyos mio, Marimar. Basag. Kahit nabitawan ko, oh. Malakas si Mama Juliet, oh. Nag-ano pa rin. Nasa harang pa rin. Hindi natinag. Ang cute ng mga alaga ni Mama Juliet, oh. Ayan. Sis Daisy, mag-ano ka na? Mag-in live na ako. Mag-ready ka na dyan. Mag-live ka na, Sis Daisy. Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumama sa akin ngayong live, ngayong gabi. Maraming salamat po. Kapatid Panalo, Nam NC, Sis Daisy, Mama Juliet, Sis John Emily's channel, at saka si Sis Ina, transgender. Ayan. Okay na po ba? Lahat ko na po ba napasalamatan? Ano? Tapos yung kanina po ng mga sumilip, kanina, kila Mom Tres and Mom, at saka doon kay Sir Jerry, kay Sir Edmar, Lola ni Mukbang, yun. Lola ni Mukbang, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po. Ayan, lipat na po tayo doon ko. Sino po ba talaga yung magla-live ngayon? Basta makikita ko naman yan sa notification ko, 'di ba? Kung sino yung magla-live ngayon. Habang hindi pa ako matutulog. Kasi matutulog ako mga alas 10. Ayan, thank you po. Happy lang. Yes po, Mama Juliet. Happy lang tayo. Walang serious, yun? Walang masyadong magseryoso. 'Di ba? 'Di ba, kapatid? Para laging bata lang daw. Wag seryosohin ang mga bagay-bagay. Ayan, thank you po. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you so much. Ayan. Sana yun? Paano na yun? Bye-bye po. Bye-bye. Good night. Pero hindi pa tayo matutulog, ha? Lilipat pa tayo doon sa iba pa na magla-live ngayon. Bye-bye po. Thank you. Nakasalang pa rin po kayo, ha? Si Kapatid Panalo, si Mama Juliet, at yung iba, isasalang ko pa rin po kasi meron pa naman ako dito mga alagad. Sis Daisy, ikaw na sunod. Magla-live ka ba?
Ikaw na, sis. Okay, sige po. Bye-bye na. Good night all. Good night to all, sabi ni Sis Daisy. Hindi pa ako sis matutulog. Abangan ko pa yung live mo.